Sa mga G? O G-Dax na nga pala. So, today is the day na ililipat namin to. Yan mga G, lilipat namin dun sa malayong lugar. Joke! Haha! Wala kasi si Uncle Igay, busy siya mga G. So yung partner ko ngayon is si pinsan ko. So kaming dalawa. So sa oras sutson ba? Hindi ko alam anong oras mga G ba, alas 9 o alas 8 ba, kasi sobrang init na. So galing akong ligo ng dagat. So sa susunod mga G, doon dadalhin ko kayo sa dagat someday. So yan yung pinsan ko, papunta na dito kasi isa-isahin namin to. Yan, doon. Yan na laguro na gamay wen. Yan na gamay ba? The number that is incorrect. Second light. Enter. Tagduha na gansi kas biyahe. Nama. Mandaot mo kuko. Amo. Wala. Balong, dari ko na muna. Balong, wala din ko lagi. Dili fokus. Akala nyo madali lang. Hindi. Madali yan. Mahirap gawin. Tagupat. Upat. Upang ka. Tulo. Ito mga J. Yan. Ito yung palay. So, lalagay namin doon. Hingal lang ako kung kanina. Basic exercise na. Wow. Wow. It's me at you. Wow. Ano ming uli? Wow. Kamahulog basakan. Wow. Doon yung yung pinsan ko. Kasi yung hardworking pinsan. My body. Prut. Kinain na yung kinain na palay. Prut. Rich kid kasi kayo. Kaya hindi niyo alam to. Ha? Rich kid kasi kayo. Try nyo nga. Ha? Woo. Hardworking father be like. Ooh.
Kita nyo yan. Yan. Parang si ano yan, si Krililin. Krililin. Yan siya sa swimming pool. Pagkuhan niyo. Maitom na gagaya, maitom. Maitom na juga. Napay iti. Iti. Ta. Muna siya. Kuan, ang daming pahinga. Napalagi iti. Nahinay po ba? Ha? Ah! Papasilo muna kami mga G kasi sobrang init. Oh, buwag. Wala. Last three. Dalo nini mo. Dalo nini mo. Kabalikan dah. Dito na puro tubang. Dito na puro tubang ano. Tapos rin paglalagay. Hihi. Walang arte-arte basta si OG mga kaje. Oh? Walang arte-arte ito kasi hindi to rich kid. Wala na, mukha na last. So, yan muna nga ka-G. Yan muna ilalagay. So,
itatanim yan this coming December gamit yung rice planter. Ha? Karagaw! Yan. Yung may iba green na kasi yung kulay green sa taas kasi yun nilagay. Ha. Walang arte-arte basta si OG. Bawal ba arte dito? Bawal ba arte? So, kita-kits tayo sa next vlog mga G. So, OG Dak signing out. Peace!